Api nga tinag-ema mo ka na kawada. Ema mo na ka. Ay, kakad ba? Ni Lily. Ada Hawaii, Hawaiiana. Girlfriend ko. Wow, pare, nagswerte ka. Kaya naman, wow, nagpintas. Hello, Lily. Hello. Ah, di yung baybayan tagayim nyo, Ginaan nyo na, tulungan nyo, ang problema na. Ang bale, into no, agawid ak, agbakasyon na. Maawis kayo to amin nga pada nga tricycle driver ta aglet suntet adog ang baboy. Kada baka. Wow, taman ti ko na. Kinadan to amin sa raboyo. Wow, thank you, thank you, thank you. Sabi nga siya mo ti ko nam kadakwada. Sana ka nga. Sabi ka sa trabaho mo di tayo. Ato ka dit dolyar mo. No problem, basta siya. Basta undan